Hey guys, so after namon to halin sa Rojas, ari kami subong sa Mapol's farm, ari kami subong sa Pototan. Pod ko si Nanay Luz. Na Balito sa lugar, may ara sila mga playground, kagdo palamawan, di blaw. Laban di mga nature. Kagdo damo sila mga lugar na pwede ka pa picture. Para sa inyo, ang Don Canopy Vine. Na Are you scared? Yes. You have to take a vlog of me going up there. Okay. No. Let's climb. I'm so scared, guys. Wow. Scared? Yeah, I'm so scared. So guys, I'm here on the top of the tree house. Pod ko si Dwayne. Siya si Dwayne. Siya si AJ. So, amo na di ang Mapol's farm. Balido, may mga swing sila. Kag may mga lugar na pili. Balido lugar ang isa na palahamawan. Kag may ara, mga do pili ka pa ka-picture. Blambot do uso na subong may mga lugar na may mga pugad, may mga design, may picture ka, di yung tag mong lugar. Amo na kagdo palamawan, may araman sila. Amo balido kin develop na nilang lugar di. Ari ni sa Pototan gali. Amo na dami ding view gali oh. Aron dal. Amo na dalan sa likod ko. Amo na ito. Taway lagi lugar. Amo kung taga dili kaguro, siyempre masumura ka. Pero kung taga-gwa ka, amo naman namian kay. Ginawag na ko gora basta pangitaan ako nila. Ari naman ko di subong sa Dumanggas na port. Kimatabok na kami pabalik Bacolod. Galing kami na sa Mapol's farm. Abi gani Mapol gigali. Subong makato ko di. Sir din ganing canteen niyo, sir? Di lang. Thank you again. Nang na subong makato ko sa canteen bakal ko kape. Mga pe ko dani kido pertigid kay init tinami pang kape. Hello. Sing Kill This Love. Since I got the honey. No, some the honey. I hope that Blackpink watches this because I hope they subscribe. So right now guys, I'm here on the boat going to Bacolod, and by the looks of it, we are about to arrive to Bacolod. Kagina, naghaling kami sa sa Dumanggas, pero na kami to. Kasi pa na mga 30 minutes na ulat, nagabot ang barko, nagsakay. Ang trip ni, nagbisita lang kami CBY AFP sa may Panitan, Capiz.
Siguro dili ko lang i-end ang video kay do kakapoy kakalapyo. So guys, make sure to subscribe and click the bell button. Kag nang feel free to like and share this video. So I'll see you on the next video. Peace.